Ayaw buka sa matausapan. Pero akong iuluhan ng akong mensahe, ang alam mong piniyalan nga mapasalamatun. Ang maayong piniyalan mapasalamatun dihay. Sa ibang sa kanila, Exodus SB, ang Salmo 24:1, Mateo 24:14-30, mao kanay tumong sibok na mensahe ulong sa Diyos kanato karon nakabunalon. Ang kinabuhi na puno o desisyon unsa ang maayo ang ulaton ug unsa man ato paggamit ang atong oras, panahon, mga gasa o kwarta. Unsa man ato paghatag sa mga panginahanglanon sa atong pamilya, mga anak, mga responsibilidad natin sa uban. May kinahanglan Diyod na ato kiniplanuhan o bilihan unsa ang atong prioridad. Unsa kung ato pagkaimong makaalam mong piniyalan? Sa atong nabasa karon usa kini kasubilan sa usa ka agalon katong second reading ni Tesby. Na iyang gihatagan ang iyang tulo ka piniyalan sa laki base sa ilang kapasidad. Kung sa una pa ay panahon, hindi ka mag-question na ang Diyos dili patas. Dili patas, no? Dili patas maghatag. Ano man? Tungod kay sa tulong niya ka mga piniyalan, ang usa ay tagaan lima. Ang usa ay tagaan lima. Ang usa ay tagaan usa. Unya, ginagawa ang agalon, wala na niya may malaki kung saan mabalik. Kapag ang agalon, isa ang mabalik din siya. Kaya may istorya, ibalik ang agalon, o iyan yung pangayungan, pusay ang iyang mga pinigyan. Ang nagagawa ng lima, ihatag sa financial ng lima. Hindi ka po ihatag ng luma. Apa ng isa na pinigyan, na nagagawa ng isa, pinagawin ibuhat sa iyong lukman o iyang balik kung limon siya. Ang lima, mapasalamatong na binatag. Agalon, ang imong lima na imong pulo. Ang lima, may imong isa na imong buwang na binatag na imong upat. Ang usa, dili lang kay diuli niya, di pagkapilan ito hindi ang istorya ng Tagalog, yung sa niya. Ikaw ay mangumaramakag, manihil ka sa dili mo ang walay utang, mangayo ka binansya sa wakalan ako, okay, uli na ito yung usa. Usa lang ang relasyon sa atong ginabuhi sa mga subingay, isip mga Kristohano. Una, ang Diyos naghatag ka nato kung kalayan ng ingasa base sa atong kapasidad. Kung hindi ka mag-uolo, mag-question, ano hindi patas sa minumong panalangin. Lahi-lahi atong kaginto. Tungkol kay ang Diyos, nasayod, kung saan atong kapasidad, kung saan atong paggamit ang atong mga gasa. Sa igingo ni Pablo, sa Corinto, lain-lain kaugiyas, ang pagpalihat ang tumong sa paggamit ni Ili aron sa pagimaya sa atong buhing Diyos. Klaro kaayo na igsuon na sa eksakto mapanahon ang Diyos mangayo ubusay kanato. Ubon, iusa nato paggamit ang grasa ng gihatag niya kanato. Bisan unsa kagamay sa pamatik nimo, imo ba ka nang gigamit sa unsa nga katuyuhan sa imong kinabuhi nga gihatag sa Dios kanimo. Saan man ato ang atong mahibaluhan o saan man ato pagkabalo o mahibaluhan o masayon kita na mamahimo kita ng maalamon na pilihanan base sa Biblia. Ako i-share kayo niyo ang mga punto na makatapat na nato na makapamata o makamata kita na
nga doon na kita ay responsibilidad sa tagsa-tagsa na itong kinabuhi na angay na itong hinugtukan na itong ugaling muhaonan kita sa Ginoo sa atong kinulaman na kinabuhi. At kung na kita ay ikaatubang sa atong magbubuhat, isip pinayalan sa kinabuhi na atong pagmuslan. Una, everything belongs to God. So kung masayang ka ang tanan, na nakakanato ang tanan na niya atong ipayusgan din sa kalibutan, kung ato ka ng gawato o turuan, saan mo ba tiulog, ang tanan sa kalibutan, gikan kini sa Diyos, bisan ang atong kinabuhi, hindi kita ang ngay magpasigurgar po sa atong naangkon. Tungkol kay gikan ka lang sa Diyos. Inuon, magpasalamat kita nga magkakagan kita niya o madadayakon na kinabuhi. Bisan dili kita pariha o kahimaw sa kinabuhi. Apan pariha kita na buhi. Ang naigsoon, mausakay ang sa atong kinabuhi. Matintal ka na magtanaw sa uban. Na mula sila natutunan na kita pobreman. Pero tanawa mga igsoon, kung iusa nila, kung iusa nato ang atong kinabuhi, hindi ta kung magtanaw ka sa uban, hindi yun ka makalubo pa sa laman. Pero kung nakabalo ka na ang tanaw, isa na halong kinabuhi, ayaw pa sa was. Tanaw mo ang itong pinagari ko rin. Ang po ito na kaluhod-luhod, kahilak sa simbahan. Surya ni Sumpay namin. Sus, Pasko karon, ay, skulin mo, wala ko yung sapatos na mabuhog. Mauna nila yung pagkayo ni mo, kagaya ko, sapatos na kanabang mahon na pinayumatan na ko. Kunya, nakabunod siya, paglingin niya dari sa pitas, na ay gampo, nagpasalamat sa kinabuhi. Kay tiil lang mo, wala niya niya. Putol ba yung tiil? Pero ang Diyos, nagpasalamat siya sa Diyos, Ginoo salamat kay tiil rin ang putol na ko. Pero kitarahan kaya po di mo ko kinabuhi. O, saan sa kong kinabuhi, hindi kita makatanaw na ipaminanginan na sa Diyos tungkol kay nagtanaw ang tao, wala nasa uban, wala na ito. Pero kung masalamat ka o kung sa'y nakarato, alipayon ang akong kinabuhi. Ang kinabuhi, inunduan ang iyang na kinabuhi, iyan ka ng Panginoon. Hindi ka akong mapananaan. Kaya ang butang raba sa James 1:17. Ang tanong mo, maayong basa, every good gift and every perfect gift is from above, coming down from the Father of lights, with whom there is no variation or shadow that should change. So, ayaw kagoon lang kanina ako yung nabuhi, kanina hindi mo ipakimuslan karon, kay Surya lang din naman na ako na yung amigo kasi 25 years old, wheelchair na. Dipungan siya ako. Muna yung kaya hindi mo pasalamatan. Na 77 years old na ka, makalakaw pa ka kayo sa simbahan. Makapahimulos pa ka, mapakakamumuhan. Kaya, kung mauna yung gabi mapasalamat ko ka, imong paimos sila ka na. So, ang ikaduha, sa tayo na, everything belongs to God. Kaduha, we must look after what we are given. So, ako kaya katimanong ang tanan naghihakat sa Diyos ka na ako, kamay man ako. Kabuhatan, kinabuhi, panahon, talent o baanli, bisan ang atong kasabag sa pamilya. Amayan kaya natin pasalamatan sa Diyos ng ato ang gamay. Kung may motak gamay na gamay o dako, kay kita diri sa atong simbahan, walang pagdato ng dato ng mga pero nasulot lang ang dosa. Pasalamat ka. Kabisan mga tiong na ta. Pero mga hindi na punta sa
tumaan. Diba? Wala ka mag-best chair. Wala ka ang mga. Dayon, kanong pamilya ni mo nga sumunay kamay na kung nagtaon. Katong sa Lucas 4, wala na mga pilihan. 15, 4 lang po sa size. Katubang, nasa 100 ka sheep dayon nawala ako sa bilakan niya 99 pamita niya ako sa so importante din sa aking nabuhay na i-treasure na po ang atong mga kauban, no? Na nakatay mga kauban nila na ato kayo natulungan ko na kanak sila na ato mga igala na wala ko kaila sa Ginoo tulungan ko na ito na, no? Na ato na silang pangitapon, no? And ikatulo, stewards, invest and share. Dili kayo ka pwede musimba, maglingkod, pasinaw uli. Sunod na ito kita, Domingo, pasinaw uli. So kinahanglan sama sa talento nga ihatag sa Diyos, ato dahil nga i-invest. Dahil pag kuman ato i-invest, ato na siya i-share. Gusto kayo po pasabutan na i-invest. Ato bang kanang paimuskan, pangitao, pangitao kayo mga talento. Salamat kayo. Pasalamat po kayo. Katanaw ganina ako, nagawin po emotional ko na ang atong simbahan for the past COVID time. Pertig yung, ako po nagawin yung pertig yung dahil ako mismo, nakasama ko, nagawin ko ni Pastor. Kali sila magpiayo, murag, nalibit sa katikuwang na sila ng siguro na po. Sabi siya, kailan ako, kailan. Kaya iba nila kung simbahan. Hindi siya, habang-habang na, muna ang forman, muna ang pagkipon, muna ang kuwan, sige Pastor, magtrabaho na niya, panghayo ng kwartan. Okay, gayon. Ako nag-fellowship sumisit ako, muna ako mamupalit. Decoration kayo. Kamusta naman ito? Sa hintay pa mo ay nagpalit akong decoration nato sa ulan. O niya, invade na ito ato ang umarin. Kung ang balang espiritu mo ay tubig, hindi ka yung may utok na bisis na ngunit ang bajinot na mga decoration nato. Ngunit po yan, ka-picture po siya, yung anak ko lang mo. Kung anong ginawa ko yung takbo, so lindot kayo, no? Bukay na ito, yan si Mana, dahil wala pa makuha na ito. Ito ni Pastor na, kampahina ka, ako mismo, wala ko makakali. Nakita na ko si Hinday, maguli na ito yung kami, nakita na ko si Hinday, nalipay na ito, hindi ko kumapagula. Mga magkakong ko, nabasa na ko si Mana, nilunit ko. Kung isda, kay Banakos ko na matanong. Hindot kayo ni, salamat mga matanong. Ito ba mo, gusto nyo rin na kayo. Kinangan niyo guys, atali sa mga bata mo, muna investment nila. Nanangan sila tayo ito kami. Para kami kami nagulahan, kung nag-share nila natin. So kinangan kita share. Kanang pagkatiman, balik-balik na kami. Ako, maayo mo kami. Si Ed, maayo mo kami. Pero isa-usaw na mo kami, o walay building, walay tiibig, sinus, mga marin sa kusina, wag tayo makahong, walay ani, walay rimi, walay brad-isir. Namurong pa, uwi na po, mga ipasahan, nagili na nakahon, o gano'n na yung kaya yung nagtalento sa imo ni Pablo, ako maestra, ikaw maayos sa kusina, kaya hindi mo nagpapulaso, excuse me, hindi mo tungkol kaya ikaw, Mesa. Kung sa may sakit, hadlo, hindi mo share ang iyong mga talento. Pareha ni Brad Remy, hindi mo siya kapantay siya na. So, hindi ka, wala na din share, hindi ka magsaan na indot tayo na vision. Salamat kayo anak ninyo. Tungkol kay inyo, i-invest kung i-share ang iyong mga talento. Kung sa may mahitabo, puhon. Kung mga matay na tayo, kita mga po kung mga kayo. No?
rewards of God. Ay, mag-enjoy din ka sa reward. Di ba kung talaga lima, kung ano gawin ka sa inyong lima, di puno sa iya ang lima siya. Ang luma, ipuntan ko luma. Pero ang isa ka wala i-share, wala i-invest, gawinan. Luma ka. Luma ka reward, kung luma a loss of connection. Wala ka ginasya. Mangay ka. Tusaw na rin ito, karon. Ay lima. Lima ka challenge sa mga katusang na ito. Kaya kung di na ito ka na i-share, i-invest at share sa ito, mo pa na posibilidad na mabawian kasi yung kinabuhi o maangtos ka. Kung ato ay utang sa hitlit o magkagot ang mga ipon na maunga na yung health. Hindi sa ako. Okay, ito mamatay ka. Wala pa po experience na balik yung ikaw na impirma. Pero kung saan ka nila okay ang invest na share ang mga talent din. At ako suka, wala kayo mo. Kung wala kayo mo, makantos ka sa mga kinabuhi. Dini pa lang. Dini pa lang. Mukha kayo ka. Dini ka mo. Sinaw na kayo grasya. Pero kung sunod ka sa sigaran, kanang pag-iyon sa iyong tapat, dako na kayo na sa grasya. Kung share ka sa iyong problema, pag-aagyo kayo ani. Kung maampok kayo mo kayo sa iyong siya may tubukan. Kung mga itsuan, hindi na kakulitan ko, may kayo gawulan. Bisa katulong sa hindi ka maulit. Pagkat hindi ka nato ang naitulong sa panahon o panigalo at pagkakulang. Nakamit o sinati ka rin ang katao sa mga grasya o panalangin na lumapat sa Diyos ng Imo. Hindi pa ulagi ang tanan. I-enjoy nato ang nagabiling na panahon nato sa kalibutan, sa paggamit sa mga talento, Bahala kung may magyakot, mukhang parang yung pinapunta. Ang atong panahon, kung tawagod tayo rin sa simbahan, bisa sakit imong tuhod, imo ka ng ihatag sa inuho, imong bahandi, bisa gili ka nato, bisa kung sa kagamay, ang Ginoo mahinap kung panalangin ni anak. Ang Diyos magasaad, nabubukan kita sa grasya ng kaniya. Magpapasalamatol kita kanunay, tungod kayo sa nila na pamahagi, masinatin na ito na bukod ng kalipay, pagkakulpito o madagayanon ng inabuhi. Happy Thanksgiving Sunday to everyone. Sa ngalan sa Amahan,